What's up mga kuya at ate? Ito yung kalimitang nagiging problema ng mga water heater nyo. Isa sa nagiging dahilan kung bakit tayo uminit ang water heater nyo yung madumi kasi yung tubig. Yung dumit pumapasok sa tubo ng water heater nyo. Kaya hihina yung pressure tapos hindi na madidetect ng sensor na may pressure yung tubig, kaya ayaw na uminit yung water heater. Kung gusto nyo ng ganitong klaseng video, visit nyo lang ang YouTube channel ko, Kuya Kebs DIY Tutorial. Peace out.